Good morning, good morning. Sa akon nga palayan, dari ako nagtanaw ko akon nga palay tungod nga may problema, may nagkasakit ang akon nga palay. Ang nagaputi ang anang nga dahon. Duro ang medyo na-damage sa sobrang ulan. So, wa man nato ginabasa ng ulan kaya ang ulan grasya. So, may mga ginakaon itlanggam mo yan o guys, o kita nyo nagapula lang yung mga mapula kinain ng daga. Marami ang nahalit ng daga dito sa aking palayan kasi sa paligid niya bukid, so maraming tanim, siguro yun ang dahilan. So diyan pa ho mayroon ang aking ang uhay ang dahon ng aking palay nagaputi. So sabi ng agriculture sa cause ng ulan yan, but baka makabawi pa, baka itong January baka mag-init-init na, baka makabawi pa. So yun ang problema sa aking taniman. Sa simula, sa vlog ko noong una, maganda ang tubo ng palay, masyadong maganda. But ang resulta, pag sobra gali ang ulan, medyo hindi maganda ang kinalabasan. Yun ang problema. So okay lang, kung ano ang mayroon, yun ang pasalamatan natin. Kasi ang Diyos ay nagkakaalam dyan. So yun lang guys, at ulit, magandang umaga ulit sa inyo. Thank you.